Tara, samahan mo ako sa ospital. Ang dami ko na kasing nararamdaman para sa'yo. Bagay talaga, bagay tayo, bagay tayo. Etong pasabog! Ano? Matapang ka lang kasi puro kasinungaling ang pinagsasabi mo! Wala kang pakialam! Gagawin ko ang lahat, mabulok na sa kulungan yung tatay mo! Sumusobra ka na! Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Sa mga may galit po sa akin dyan, kaya mo yan. Sige lang, magalit ka lang. Itado mo! Huwag ka ma-stroke ka! Ayaw ko na sa mundo! Saan mo gusto? Sa mundo mo. Itinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Uy, pre. Anong pulutan nyo nung birthday mo? Pata lang, pre. Wow! Sarap nun ah. Anong klaseng pata? Patagalan ng kwentuhan. Walang pera eh. Lockdown.